guys, maglalaro tayo ng My D5 Pet. So, after 3 months yan, lalaroin na natin tong game na to. And tignan natin kung ano yung pinagkaiba. Kasi nung iniwan ko to is syempre medyo ang tagal kasi ng updates eh. So, ngayon lalaroin natin to, tong My D5 Pet. So, tignan natin kung ano yung nasa loob na itong platform na to, kung ano yung talagang nagbago. So, syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pangalan ko po is Crypto Addict sa YouTube. So, tulungan nyo naman ako, maski man lang 40,000 before matapos tong taon na to, 'di ba? Masaya na ako doon, guys. Masaya na ako doon. So, ayun, start na tayo. So, tingnan natin kung ano yung nangyayari dito sa My D5 Pet. Okay? Yan, tagal eh. Medyo matagal ng konti eh. Yan, okay, 90% na. So, tingnan natin kung ano. Medyo excited na rin ako eh kasi medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapaglaro ng My D5 Pet. So, tawag doon, i-full screen natin siya para makita natin yung buong platform, 'di ba? Ngayon medyo pero di ko alam kung Halloween yung team nila dito eh. Pero 'di ba Christmas na, guys? So, ewan ko. Yan, so ito ang nangyari. Hindi ko alam kung ano nangyari. Yan, so meron na silang night team. Okay, so syempre as usual collect natin tong mga coins na to kasi kailangan kailangan i-connect, tas collect natin yung harvest. So meron ng ganito, di ko alam kung ano nangyayari dito. Sacred Temple. Okay, ano meron dito sa Sacred Temple na to? At ang dami kong nakuha. Okay, so may pipiliin ka kung ano yung gusto mo i-disassemble para makareceive ka ng spirit. Ngayon, ang tanong, ano yung spirit? So, syempre, magdi-dissolve tayo ng hindi ganun ka-importanteng pets. So, hanap tayo. So, siguro to, pwede natin water spirit. Okay. So, magdi-disappear siya, tapos magkaka-become siya a spirit. So, sige, syempre, bayaran natin yung gas fee. Tingnan natin ano ba meron dito sa spirit na to. 'Di ba? So, processing. Ito naman, fire. Kasi dahil dito sa element, guys. Okay? So, ayun, I think ito pwede to kasi fire to eh. Ito, fire din to. So, disassemble din natin to. Approve natin. Yan natin kung ano yung mapapala natin sa spirit, 'di ba? Pag ginawa natin. So, yeah, sabay-sabay tayong matuto kung anong meron dito, 'di ba? At alam ko nagbayad na ako doon eh, confirming na yun eh. Siyempre, tingnan natin yung spirits. Meron dapat tayong spirits dito, guys. 'Di ba? Ayan. Na-dissolve na siya. Naging water spirit na siya. So, syempre, bayad ulit tayo ng gas fee. Okay? So, ano nga ba tong water spirit na to? Malalaman natin mamaya. Okay, disassembled na siya. Right? Ayan, nag-success na rin yun. So, ano yun next? Pag na-disassemble na po natin, kasi hindi ko alam kung ano na ang next. 'Di ba? So, elixir is earned by attacking the boss. Elixir is used to exchange D-Pet. You can trade elixir with other players in the marketplace. So, meron din silang ganito. Meron din ganito. Na hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Meron din silang arena. Hindi ko alam kung ano nangyayari dito sa arena to, pero tingnan natin. Ito. So, yung arena, wala pa rin po. Coming soon pa din siya. So, ito yung PvP. Kakalabanin mo. Kabilang, tawag doon, kabilang team. Kabilang may-ari ng D-Pet. So, meron na rin nito, Silver Power Bank. Which is hindi ko alam kung ano. Okay ito. So, itong Silver Power Bank, ito yung para ma-upgrade mo kung ilan yung capacity. Kung ilan yung kayang kapasidad ng mismong coins mo. So, as usual ngayon, kaya niya na is more than 1 million na. 1 million lang. So, spirits form in sacred temples using the power of natural elements. So, tingnan natin, di ba? Ma-upgrade ba natin yon some sort? Okay. So,
So, yung spirit, magagamit po natin siya kung gusto mong, tawag doon, gusto mong i-power up yung isang character. Ang problem nga po lang po niyan is, syempre, gigastos ka ng mawawala yung mismong pet. So, I guess pwede yung spirit in terms of burning mechanism kasi kumukonti yung pets din. 'Di ba? Kasi, lalo na ngayon, 'di ba? Pwede ka mag-mint na mag-mint. Sa Vile Spirit, 'di ba, 6 yan. So, lalakas yung character mo. So, in terms of PvP, mas malakas siya, mas maganda yung magiging result niya in the future, okay? So, malalaman mo yung tawag doon, malalaman mo yung element kapag pumunta ka po dito sa part na to. So, ito, Earth Spirit naman siya. So, kapag napa-evolve mo na yung sarili mong pet, dalawa na actually makukuha mo. Okay? Pero, tawag doon, hindi mo sure kung saan dito sila may makuha mo. Pwede ka makakuha ng puro ganito, or kunwari, tawag doon, nag-disassemble ka, itong 3 nakuha mo. Hindi guaranteed na sa susunod, dito yung makuha mo. Pwedeng madoble to, So, syempre, kanya-kanya din trip yan kung gusto mo. Pero, in terms of, kunwari ngayon, mag-mint ka, mura-mura naman siya. So, okay naman. So, dito, makikita mo naman, meron naman dito inventory. So, lahat yan, ito yung lahat na meron ka. So, ayan. So, pwede mo, ayan, meron kang pet dito. So, hindi mo naman kailangan i-withdraw yan kasi una-una, nasa loob naman. Nasa labas naman. Gagawin mo lang yung ganito, itong inventory, kapag, tawag doon, sobra-sobra yung dami ng pets mo. Okay? Doon lang, for me, doon ko lang siya gagawin yung inventory. Para masarap din, maganda din, hindi ka mahirapan. 'Di ba? In terms of, tawag doon, incubator, same pa din naman yung incubator, like as usual. 'Di ba? So, diyan ka pwede kumuha ng tawag doon ng egg, 'di ba? So, dito naman sa Pobank, diyan mo maa-upgrade. So, if titignan natin, itong mailbox, wala pa po yan. Main house, wala pa yan. Ito, yung hunting center, pwede ka pa rin mag-hunt dito. Pero ako kasi hindi ko na inasikaso to kasi before naglolo ko to eh. 'Di ba? So, sa Happy Forest, dito ka naman pwede mag-breed. So, for me, medyo ang thinking ko lang dito is parang yung team niya okay naman, 'di ba? Siguro kaya siya gabi kasi gabi right now, 'di ba? Gabi right now. Bukas natin malalaman kung magiging putito. So, pero okay naman, cool naman yung day mode and night mode nila. Meron pang barko dito, ang astig Tingnan natin, meron pa dulo? Wala nang dulo. Ito yung pinakadulo nila mga yan. So, overall, I'm good naman with my D5 pet. I'm just waiting for its PvP release para ibig sabihin talagang ma-maximize. Pero, in terms of game naman, okay naman eh. Okay naman siya overall. So, build din natin to. Sayang naman yung pera natin kung di natin gagamitin. 'Di ba? So, overall, okay siya for me. So, kayo na bahala maghusga, 'di ba? Yun lang, yung mga nabago, naging naging available lang itong mga different features sa loob ng game. Pero syempre, yung mismong play to earn is wala pa po. Pero I'm not sure, matatanggal pa kaya to yung mga trees na to, or siguro okay naman siya, no? Mukhang okay naman yung itsura niya. So, hindi ko alam kung anong trip nito, kung talagang naglalakbay lang siya eh. Pero, cute nga eh, kasi to the moon, no? Yun, no? To the moon. Cute. So, yun lang for today, guys. I hope medyo nahimasmasan kayo sa D-Pet. So, syempre, huwag nyo kalimutan mag-follow, mag-like sa aking YouTube channel. Pangalan ko po is Crypto Addict. Nagbabalik sa bagong video about my D5 pet. And hanggang sa susunod po ulit, and peace out.